Anniversary. 4th year anniversary ta. Bala ma. Isa, ilan? Bala mo ni. Oh. Bilang mo no pingaratan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dahil ken for pingaratan ta na. 4 4 years. years. Mamipat ka mampili saya. Nato may napili, aman so ken So give ito, ka. apat na like yan. Saya walura. Apat na laba sa pili mo. Pero ngayon, ang bubunutin ko. Hindi, basta mapili ka say napili na ba diya apatira. Sige. No. Open ko na lahat. Hindi ni sa step by step. Sige. Tatan, wala Dora. Mampili kayo sa kaya. Warm up laba ya, warm up. Nato may napili. Aman. Pili kayo sa kaya. Mga ganun, manilo lukasan. Ay, lukasan mo may agmon ni apili. Lukasan mo ang apili. Dahan-dahan. Ayun ni. Lukasan mo tama. Meron dito. Sige. Kisses! So ano to? Ano naman? Ano ko pa? Wait na. Kisses. May pa-effort! Sige. Atami apilim. Ano kaya to? Lakap lah ba? Lakap. My beautiful wife. Kuno. Second stage. Second choice. Napili. Saan ka? Hindi naman up, di ba? Up yung pinili ko. Kwanta? So ngayon, sa ilalim. Sige. Ata may pinili. Alatan, lukasan mo may agmo pinili. Dahan-dahan na. Dahan-dahan. Unyay mo ay tapos. Tano ay. Sige. Ito tanay. Harana. Ata may agmo pinili. Gapo. Sayang. Sayang. Nanood na na. Wait. Ah. Cannot open. Yoy. Sige. Amo, dahan-dahan na. Kaya pala may pag-gitaran ulit. Sige. Saya. Ayun naman. Okay. Hindi siya tanan. Pag-cute ka man. Nyara may third stage ta, mapili ka. Pwedeng both. Both. Yan dalawa. Pili kayo sa kilaban. Medyo mabigat laya kumpara kin. Medyo mabigat laya kumpara dati. Maganda. Last chance. Inanta kayo last chance mo. Nawalit diwala mo siya. Inanta kayo last chance mo. Mabigat laya kumpara sa raramay dati. May dati medyo basic labat nila raramay first stage. Yeah? Bakit? Yun na. Hindi. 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 Inanta kayo last chance. No, ay alam niya apili. Ang pali-palitan niya talaga. Sige ka. Ito raw, nang tigabay mo. Alaw natan. Alaw natan. At talilaw. Apili na naman. Wala tiwala mo nga mo. Meron. Lukasan ko laya kaya. Lukasan ko laya. Agma pili. At ang laman ha. Wala lang. Mga play sa latan. Yan na. Atala. Alay tiwala mga. Dito na sugat na walay tiwala mga po. Dahan mo lukasan. Lukan na. Dahan. Basam. Magano? Lingnan mo Ipon, 40. Anong ipon? Ipon, 14K. 40,000. Madayang katay ng dami ko. Lukasan mo. Sa datan one day.
Sige. Napili mo. Kailan mo ko bibili ng iPhone? Ha? Kailan mo ko bibili ng Isa lang iPhone? tanga. Gawin mo. Cash na lang. Gusto ko ka. Anto? Mansalat o yan? 14,000 no iPhone. Ayoko, cash ang gusto ko. Sigurado ka? Last chance. Cash. Ano? iPhone. May iPhone na ba ako dyan? Ay, Ram! Bakit binalan mo ko? Totoo yan. Kasama, ano naman? Ano? Tutuatan. Nakasil ka to? Lukas naman. Saan mo binili? Kasama. Bakit Saan mo? mo ko binila? Kinamuga, may gawa lang. Intan ta kay 4K, gawa latam. Saan mo binili? Naiyak ako. Sa isulo. Naiyak ako. Laban ba, we? Hindi. Laban ba, we? 14K sa gawin mo. Intan ta kay 14K. Bakit mo? Mahal lang. Di ko sama na. 156. Mayaman ako, hindi mo lang alam. Amay? Mayaman ako. Dali, open ko na. Dito ba yun? Ako This to. is sealed. Siguro, first time yung maka-iPhone. First time hindi kasi hindi naman ganito yun. Naka-iPhone ka dati. Hmm. 14 na. Wow. Nag-charger to? Wala yung connector. Paano wala connector? Yung connector. Ano mo na-charge? May charge ka. Paano mo na-charge? Sealed. Managis kita, dapat masaya ka eh. Masaya ako kasi nang-touch ako. Paano ito i-open? Ako to. Dito. No. Wala po na tayong mall, bilang kong case. Sagot mo lang man. Bilang kong case kasi gusto ko protected. Punta tayong mall. Kailan? Mamaya. Kung wala ng traffic. Oh, thank you. Sige na nung weekend, bunjing. Natouch ako ngayon. Pro pa. 14 Pro. Third choices nito, meron pa yung fourth. Paano kaya yun? Wala. Bonjour. Love, nagabaya mo. Super! No doubt. pang ilang kintan? Pang ilang film? Ale? Ata, Pang ilang? pang third, di ba? Pika may baga sa kama may pat, di ba? Yes. Nila may Pinaka ba yan? ito yung Pinaka-big? pinaka-best. Pinaka-last. Di ba? Save the best for last ba yan? It's either you pay or I pay. Ano ba? No, Ken. Napili mo you pay. Siya sa mambayar. No, I pay siya sa mambayar. Magkano monthly? Maganda. Maganda. Sure ka na? Sure. Sure. Lukasan ko yung mga pila. Apa mo na mo yan? Ay, ganito yung mga pila. Either I pay or... no. Ayami ako mga pila eh. Ano yan? Magana, may apili. Dahan-dahan. Magana. Ano? Yan sa mga Lucas. No. Okay, mamaya pa Hindi, po. hindi. Naman lang
Kasanda. Ah. Ano, last chance. Bala saan ba to? May tiwala ako sa'yo. Ay, tagay mo ang kontaan. May ganun. Pili ka, last chance. Sigurado ka. Ito. Sigurado ka. Ano? It's either you pay or I pay. Siguro. This one. Ang kanta. This one. Ang kinakanta siguro mo. Gusto mo yan? O ito. Ang kanta siguro. Sisiyo. Nakusisi. Ano lang? Wait lang. Pag ganung mga option na sinasabi ko, sigurado ka meaning. Ang kanta ka. Ito. Sigurado ka. Sigurado. Sigurado ka sa tanong. Pati ito. Ang kanta. Ito na. Sigurado ka. Last. Alam mo, yan yung pinaka the base. Ayan yung pang-apat. This one. Final answer? Final. May chance ka pa magpalit. Tignan mo ako. Kapag final na, tignan mo kung ano. Tingnan ko na. Final na. Sigurado ka? Lukas mo. Hindi, dun sa first choice ko to. Hindi naman, lukas mo. First choice ko. Tignan mo. Sigurado ka? Once na binuksan mo. Ano yun? Basta lukas mo, ano. Nanto yung pinakagabay mo. Tug. Ito na. What if you will pay? It's okay. Tug. Magkano kayo? Tug. Baliktad. Nagpunta sa You pay! Nagpunta sa You. Bakit may ganyan? Tara. Tamang choice mo.